Hello mga lord, nagla ko ngayon ang pagluto ng sinigang na bangus. Ingredients, ano na, kumukulo na. Sibuyas, kamatis, sili, and labanos, pitsay, and bangus. Lagyan natin ang labanos. Tayo ngayon cooking na. Welcome to my vlog again. Luluto tayo. Ito sila. Pakuloy natin. Pang-ilay natin. Ayan natin ang bangus. Ayan ang bangus. Ayan ko din kumulo. Kumukulo na siya. Lagyan natin ang mamasitas. lasa. Nalagyan naman natin ang dahon, gulay.
lasa. Natin. Yan na load ang resulta. Sinigang na bangus. Okay na. Yan ang menu namin for today. Ngayong gabi na to yung ulam namin. Thank you for watching. See you on next vlog. Thank you for watching.